Magandang araw mga kaibigan, welcome ulit sa channel ni PH Motor Thread. May dalawang purpose tayo sa vlog na to, no? Or may dalawang lalakarin tayo sa vlog na to mga kaibigan. Unang-una pupunta tayo ng Kish Stickers. Kish Stickers PH to be exact. Check nyo nga pala mga kaibigan yung Facebook page nila, Kish Sticker PH. At pangalawa nating lalakarin pagkatapos sa Kish mga kaibigan, kasi magkapitbahay lang naman sila, ay ang Spirit Beast. Ayan, Spirit Beast of Boss Binoy Axis. Ayan, pupuntahan natin sila ngayon. Kasi ang sabi ni Boss Binoy guys, abay, may ipapa-unbox siya sa atin guys. So ayun, pupuntahan natin. Ay, saan ako pa-park na ito? Dito na lang. O diba? Ang lapit lang ng Kish Stickers guys. Ayan o, pasok tayo dun. So guys, nandito na tayo ngayon sa loob ng Kish Stickers PH, no? At saka kasama natin ngayon ang manager. Manager. Ito na yung ating plate o plaka na pinagawa natin sa Kish Stickers, no? Nga pala sa mga taga CEBU dyan na interesadong magpagawa din kasi ang ganda ng quality nila. So acrylic to guys, worth 150 pesos. At saka napakakapal guys, 4.5 mm na yung thickness niya, grabe. So iwas ano to, pag nabangga kayo sa likod. Iwas sira kasi yung ano ko, yung current ko na plate, wala na, sira na yung ano kasi nabangga ako once. So eto na guys, nagpagawa nga rin si si Rostom. So yung mga malalapit dito guys may mga pagpipilian kayo na designs actually. Ito yung mga different designs na available sa Kish Stickers. Eto, tsaka eto, yung mga ganitong kulay mga kaibigan. Pero hindi na ako nagpagawa ng ganito kasi hindi ako sure kung mainit-init kasi yung LTO dito sa amin. So iniiwasan ko na lang yung mga ganyan. Ito na lang normal na design. Tapos nga pala, shout out tayo. Buti nakita ko yung sticker niya dito, naabutan ko yung sticker niya. Revic Motovlog guys, kaibigan natin to na motovlogger from Luzon, no? So wash out. Nanghingi na ako ng 5 stickers sa kanya. Ito yung mga stickers na pinagawa niya dito. Imagine nyo, from Luzon, nagpagawa siya dito sa Kish Stickers. Isi-ship pa to papuntang Luzon. So shipping time guys, pinakamatagal na yung 5 days ha. So pwede din kayong mag-PM na lang, Kish Stickers PH. Ipa-flash ko ngayon sa screen yung Facebook page nila para maka-PM na lang kayo. Or maka-inquire, no, kung magkano yung rate nila sa mga stickers. Boss, salamat kayo po sa ma'am. Sige. So guys, natapos na tayo dito sa Kish Stickers, ano? Punta naman tayo yung Team Graffiti kung nasa ng Spirit Beast. So ngayon naman guys, punta tayo sa Team Graffiti. Ay, eto pala. Lumagpas ako. Dito na lang ako pa-park kasi hindi na ako makakapag-U-turn doon. Lumagpas ako. Lagi to araday nga to. Okay ra ni dire. Darade ay. Lumagpas ako guys. Welcome to Team Graffiti Cebu. Boss, good morning. Wah, ni tanan. Iyay ka. Puro mga items guys for ADV 150 boss. Maraming salamat boss. Di alam ko magdugay kay kana mo kuan pa ko, duty pa ko niya. Nya update lang niya tiga sa video. Bye-bye miss. Hulo. Sama na. So guys, shopping tayo ngayon, shopping. So ito, all from Spirit Beast Philippines. So check out their pages. May mga ano na sila, merch din sila for ADV 150 or mga products sila for ADV 150, no? Abangan yung mga unboxing ko nito at mga review na itong mga items na to guys. So yun guys, ay, natapos din yung mga lakad natin today. Sorry. Hindi COVID do ha. So guys, kung pinapanood nyo pa ang video na to sa part na to, maraming salamat as always sa suporta ninyo kay PH Motor Thread. Once again, abangan nyo nga aking mga unboxing para dun sa mga items na binigay sa atin ng Spirit Beast Philippines. And maraming salamat nga din pala sa Kish Stickers sa paggawa nila ng ating plate number, ano? Grabe, sobrang kapal na ng plaka ko guys. Kung sino mang babangga sa plate number na to, sila yung madadamage. Lubak. So yun mga kaibigan, I'm gonna have to end this motovlog right here. Ride safe kayo palagi. And once again, ingat sa pandemya ang ating kinakaharap ngayon. Huwag kayong maglalabas kung wala namang importanteng bagay na pakay sa labas ng bahay. So yun guys, kita-kits sa susunod na video. This is PH Motor Thread signing off. Peace!